Hi guys! Welcome back to Birthday! Today, nandito kami ngayon sa mga taram to have some wala lang. Parang kami ay nag-road trip lang. So, meron kaming pupuntahang isang coffee shop na nasa gitna ng bukid. So, samahan nyo kami guys as I go to a new coffee shop na tinatawag na Agkapita. New road going to Zambales, connecting Pangasinan and Zambales, yung tinatawag na Daang Kalikasan. So, pag nagawa na ito guys, napakadali na pumunta sa Zambales. It will just take 3 hours or 2 hours para makarating ng Zambales. O, tignan nyo, ang ganda ng lugar, diba guys? Ayan, o. Mga taram, Pangasinan. Sa gitna ng kabukiran ay mayroong isang coffee shop, Agkapita. So, punta na tayo guys doon sa coffee shop. Ayan. So, sa gitna ng kabukiran ay mayroong isang napakagandang tanawin. This is the pathwalk going to the coffee shop. Maliit lang na coffee shop guys. Alam mo naman sa panahon ngayon, hindi tayo makakapunta sa mga mall. Mas maganda na dito sa bukid kasi tayo ay makakalanghap ng fresh air. Ikot-ikot muna tayo. Ikot-ikot. Ikot-ikot sa lugar. Ayan. So, ito na yung coffee shop. May mangilan-ngilan naman na siguro magbe-breakfast din sila. So, nag-coffee lang kami guys at kami ay pupunta na sa ibang lugar. Lipat naman kami ng venue. Bye! See you later! So, punta kami sandali dyan sa Bandarian guys. At explore! Medyo lalapit kami sa bundok. Sabi mo, parang nag-aanyaya ang kabundukan at kabukiran. So, shout out to my Kaapo friends. Si Kaapo ni Siloy. Mega loud shout out. Si Mercy Kagara. Si Smers Vlog. Pagan Stella. Mirns Place. Ako si Nika. Kinsley TV. Sino pa ba? Ang aking mga Frenchy cake guys na sina MS Barcelino, Just Belinda, Rose and Linda, Samudsari Vlog. Sino pa ba? Si Tatay Makahugot at saka si Carl Jake. Carl Jake, sana nandito ka. Ang ganda dito. Sino pa ba? Pasensya na sa mga hindi ko mabanggit guys, pero mega loud shout out to you all. Sis Lynn and Jaco Yahoo! Si Koy Tia Marietta and si Koy Pearly Bacol Carl Velasquez. Hello po!
mga tao na nagtatanim ng palay. Kasi dito sa mga Tarum guys, ano kami dito, 3 crops. So hindi nagpapahinga ang kanilang bukid, kaya one of the large producing regions ang Pangasinan ng rice. Yan. So they still use the traditional way of planting, mano-mano kumbaga. Hindi ginagamitan ng machines. May mga ano din, gumagamit na ng makabagong machines. Pero there are still some farmers na talagang mano-mano ang plant ng rice. So yung iba nagtatanim, tapos meron nang na-harvest. 3 crops kasi ang pagtanim nila ng palay dito. Continuous planting. And si Habi fixing his tripod. And picture. Pasali naman. Guys, tumigil kami dito sa isang tindahan. Dito sa kalagitnaan ng bukid. And yan, bili kami ng konting food. Ni Mang Ising. Yan, tingnan natin kung ano ang benta ni Mang Ising. At meron siyang mga plants. Ang ganda ng kanyang mga plants. Oh, guys, tingnan nyo, oh. Ayan. Meron siyang mayana. Ito naman yung tinatawag nilang, ano nga ba ito? Ito yung herbal, di ba? Ito yung herbal. Ano yung pangalan nitong herbal na ito? Gamot sa diabetes to, di ba? Ay, tahibo. Okay. So, meron siyang tahibo. Tapos, may mga plants. Ang ganda ng mga plants. May mga isin. Wow. Ayan. And, meron siyang isang napakagandang halaman na vine. Dito, ayan, oh. May bulaklak siya. Ano po ito? Butterfly pea. Di ba edible ito? Oo nga, ito yung nilalagay nila sa kanin. Oh. Iniinom. Siguro may herbal property din ito. Oo, ganda na. O yan, o tingnan nyo. Oh, ganda. Ang ganda ng kanyang flower. Tapos nasa gitna ng kabukiran. Tignan nyo naman. So, mayroon kang makikitang ano talaga kagandahan dito sa bukid. So, ayan guys, kain tayo. Yan ang aming date. O, ayan. Fixing his video. Coffee. Kain tayo ng sky plate. Guys, uwi na kami and this is it. Thank you for watching. Bye. Please like, subscribe, and hit the notification bell.